kuya ka magkano, oh. Kuya, magkano yung sa'yo ganyan? Paayos ko natin. Bakit? Hindi siya, hindi pantay ka iba. Saan mo nagawa? Ayun, pumunta lang sa Vaseline lang. Huwag. Magtutubig. Tutubig. Ano ba dapat, kuya? Yung bipantin. Hmm? Yung kami bipantin. Yung ganyan, bipantin. Pagkatapos eh, nakulayan pa eh. Side view ba, kuya? Sige, sandal mo lang. Shit, kuya. Oh, sakit. Keep amor. Tumagari ka man. Sakit sa kilay. Isa sa kilay.
Masakit siya. Mas masakit yung rose mo. May kulay ba yung rose mo? Black lang. Buti naman. Ayoko na may kulay. Iyak ako, t-shirt. Tignan ko yung sakit. Kunti na lang. Ah. Ang sakit niya. Parang lumunuot sa bato. May alcohol lahat. Masakit sa malapit sa buto. Wait. Ang sakit. Ako. Hindi ko pantay. Katal na yung kamay nang gumawa eh. Ha? Katal na. Hindi ko lang mapigil eh. No choice na ako eh. Hindi siya pantay eh.
Tapos kulang pa yung mga ano niya. Ano ba? Ano na lang, hindi siya nakuha eh. Ginawa niya kinamay na lang. Kung mantsahan mo na yung kutis mo, Bubuhay ko to eh. Wala pa akong maisip ng design eh. mukha ko gusto mo. Iyo. Naka-block ka na naman ngayon. Kasi nagpadala. Okay. Update to. Saksakan. Ano yung masakit? Manhit ka. Ang sakit! Hindi pwede yun. Ang gago! Pwede sleeping. Ano no? Ang sakit! Ano, masakit na lupa. Masarap pa naman dyan. Marapit. Kuya, wala kang anesthesia. Na, inaano? Sabi sa'yo eh. Sakit. Ang sakit niya. Ha? Ang sakit. Pwede mag-iasi dito. Ah, Pwede. Teka lang kuya. Ang sakit. Grabe.
ito, kailan yung may laman. Kung malapit sa buto, yun ang masakit. Dito sa iyo. Nakaya ko nga yung microblading na pupunitin talaga yung balat. Pero yun naman, anesthesia kasi yun. Sarap. Ang narits in video. Hello? Hello? Which one? Okay. Can you please call after an hour? Namapaan nagyayay walls di balay. Dito ka nga bandan eh. Reddish.
medyo dapat Shading na yan ko yun. Kasi huwag mo nang i-shade ko yan. Ayaw ko nang, huwag mo nang i-shade. Di ba may mga shade siya? Huwag mo yan. Ayaw ko nang may shade yan. konti lang para mabuhay ng Oh, hindi naman shade na ano. Kaya nga, dalawang pinagpilihan ko niyan. Yung isa kasi, more on shading. Ayaw ko nang may shade ko siya. Light lang. Ha? Light lang. Ayan yan. Dalawang rose yan eh. Ano ba yun? Ito yung isa. Ang daming ukit-ukit kasi. Hello? Yes? I'm good. Hmm. Interested, sorry. Sorry, I'm interested. Okay, thank you. Oh, not now, maybe I will just drop me a message on my email, then I will contact you. Okay? Okay. Pautang. Hindi naman milyon para.
Tissue man lang.
Sabihin ko sa staff ko bukas, I'm not feeling well. Ay, naku. Ang sakit banda dyan sa baba ngayon. Kunti na lang. Sinasabihan ko nga yung accountant namin sa bit. Gusto rin daw niya. Pare ko. Sakit sa baba. Ang buhay pag hindi na ganun yung cellphone. Hmm? Grabe yung sakit. Uy, para kang buntis. Laki ng tiyan mo. Butiti ka talaga. Wala yan. Alak ka mo. Saan ang nilalang ko?
ba dapat gawin? Eh, hindi dapat at dapat gawin ko yun. Wala sa dagat. Dagat lang ang problema. Pool. Pero pwedeng basahin. Like, maligo. Pwede rin sa buwan. Wala na. Oh, Mas maliit. sumbuhan talaga. Malaglag yan. Ang ganda dyan. Walang buhay pag hindi niya nilagyan ng shading. Okay? Kahit po. Hindi naman Baka pag magbago, eh, baka kung ano sasabihin. Malakas. wala. Sabihin nung isa, magpatato, tapos sabihin, ako din, ako lalim. Tingnan ko mo ba? Ha? Ano? Yan. Ito, magkano to? Coconut. Anong design ba itong nilagay dito? Para siyang gagawin namin siyang apoy siya. Tapos yan, ito mga line. Tapos, sisip ko. Tapos, ship ko yan. Kasi ito medyo mataba. Papaayos ko. Kasi tapos na dyan din na siya. Kontik lang na siya. So, sana ko yung pula. Ay, wala pa ako dito. Wala pa akong design. Parang bitin. Bitin pa eh. Morse code to eh. Pangalan ko sa kanang mga anak. Ang galing to pa. Kulay lang plastic. Kaya design. Ano to eh? 600 na to lahat eh. Ang mahal nga. Tapos pambalik ko sa kanya. Ayos. Ano na nga ako sa kanya ano na nga, sobrang katal na ng kamay. Na ano na lang ako, kaya pinatuloy ko sa kanya. Hindi pa siya maganda yung kaya mag-aayos na ako mag-aayos na to. Balik ko. Hindi ako bakasyon. Malam na. Mabigat. Ay, Diyos, buti naman pala umabot ako. Baka kasi hindi pa ako nagpagawa ngayon, baka next month magbago na yung isip. Oo, kasi papagalingin ko muna talaga siya. Para isang gawaan na lang. Huwag ka nagkagamot ng anong basilin. Vaseline lang inano ko dito eh. Ano yung pinano mo, kuya? Ito meron kang binibentang ganito. Magkano yan? Isang. Ha? Yan na isa. Magpenga isa. Binibenta nga. Kaya nga. Pag pa sinabing hingi, hindi mo babayaran. Pengi nga isa. Baka pengi ka naman. Saan na bibili yan? Ano na yan? Sa ano? Sa... Pero pagka wala, Ako nauubusan kuya ako dalawa. ng- Dalawa sa akin, isa sa akin. Itong ganito sa pharmacy. Ito talaga nire-recommenda ng heart. Tapos hindi ba sila? Parang ganyan. Isa akin naman yung bakit. Yan, turn. Look. Nandito sa plastic na yun.
na makakati yan. Nice ka. Atin yan, yung sarap. Sarap kamutin. Talagang mag-ubak. Alam mo yung parang yung skin, mag-back-back. Isa-isa yung tanggal. Sarap kamutin. Okay, palo-paloy ko lang ako. Parang wala yun. Hirap na hirap nga siya dito eh. Mahirap talaga gawin mo. Kaya hindi mo na napagod. Ilang oras na. Ibang oras na sinira to. Ano din eh, gusto na yung break din eh. Hindi pag eh. Sa bahay, pinapunta ko sa bahay. Kasi ito, na isang linggo lang. Tama, hindi lang akong papatato kasi sa yung roommate ko. After one motivation. Balik na. Balik na magaling na. Sa gawa. Commercial pa ako. Ilocosur. Ito kuya. May tatlo kami kinuha na pang pahid. Okay na to, hindi na siya masakit. Grabe, hindi siya masakit dito, pero dito siya. Ang daming hiwa eh. Kapayos ko ng hirap. Balik mo sa harap. Tapos hindi pa pantay yung pagkaka-line up niya. Hindi nga pantay talaga. Hindi pantay. Ito, pero mahirap gawin talaga. Pero hindi naman siya pantay. Tama. Pagbalik. Hindi ko yun. Habang wala pa akong na, pupunin ko to eh. Ayan no. Tingnan mo Roso. Hindi ko pa ano kung anong lalagay ko dito. Di ba 300? Magkano yung isang pahit ko yun? 10. Ayan. Kurang 50. Ah, 55. paano ba ito? Iko, 300 ko na idudugtong. Ay, uy. Tamok. Dua. Stop. Dito man. After 1 month yung bakasyon mo? Kasi DJ Army nga may sakit ka para to.